Paghatag sa nagbantay ni. Kabalik tong tanamo pagka sunod si Mana. Patay mas papa. Mabot ng panahon na ihatag na sa Ginoo ang silot sa mga taong naglabunon. Kaya ang Diyos kung maman. So may gugmaman sa iyang katawan. So na, hindi malaglag. Tama. Kaya kamo itunan mo. Nakinahalang mo buhat yun sa iyang ibilin na to. Kung yung Espiritu, wala rapat ang sa Espiritu. Ang Amahan, ang Pulong, ang mga tao si Kristo, niya karon ipadala na po ng Espiritu karon makikita sa lawas ng Espiritu. Lawas nun mo, palibutan hon. Idala na ko ang Espiritu, ang anak ko, karon makikita sa pugos ng Espiritu, kaya dili mo makita kung kaano yung anak. Tanan nga mabutang sa kalibutan iya sa Diyos. Tani ka panahon na dili pud gusto ang Diyos may gugmaon matagaan pud ang tao nga diha. Gawas kung iyang ihatag yun. Muna sili Danilo kamo nakasaksi mo nakakalot mo sa una ay itagahan ba mo di ba wala kaya nakabalo ang Diyos na kinsa ang anahin niya. Tanawa ang mga tao parang adon na ibalik pa ba sa Diyos. Tanawa ang mga tao parang nalanggol. Maminaw pa sa Ginoo. Nisip-sip pinoon siya nagpa-Diyos-Diyos. Nagpa-aman-amahan. Kaya dili man kita tag-iya sa kalibutan. Diyan may bugmaon sa kalibutan ka sa Diyos. Siya ang tag-iya. Siya ang magbuhat. Kung na ay mamatay, dili ta kasumpay sa tong kinabuhi. Makasumpay ta sa pagbuhat ng kinabuhi kaya doon na sa ibang yuta o bagong langit. Nakawali ko ngayon tanon si Kristo nagpabilin sa langit. Kinsa sa kanyang to, tao sa akong Espiritu. Dili ko Diyos, dili. Diyan si Kristo, dili. Sa dinis sa kalibutan, dili sa Diyos. Nahimo sa Diyos sa kasaysayan. Tungod kay nagpakatao siya, karon na ay kasaysayan. Karon ako na ay kasaysayan, iyong sa Espiritu. Kaya nagkikigala mo ko niya na sa Biblia. Kaya kung nagkikigala mo na ako, isuon na. Kaliwan ta. Kung ituon mo na ako, isuon ko pa mo. Walay taas, walay labaw. Adon na may magdala, magtutulog. Kaya dili mo makadungog sa Espiritu. Kaya kung makadungog mo sa Espiritu, nakapamang kabalakan. So ang kabalaka mo ay makabukat. Makabugat sa ito. Pusa, doon pang tagsa-tagsa. Ikaw na Gigi. Ikaw ang magdala. Pumasa. Pumayon ang akong tao. Ikaw ang magdala. Pakalulang siya. Ikaw ang magdala. Manod ka. Remedy. Nakabalik ka. Pumutuo ka mga napatuman. Amen. Iya, ako. Sa iyo ka. Sa ang kalini. Ibig. Salamat sa Diyos. Okay. Go. Punali. Let's go. Okay, ngay, pagkabot sa nahan ngay, turn over kay Dili. Pag-abot ba ng teknisan? Oo. Ito, ang sakit. Kaya dire banda ikaw na. Ano si Meday? Dira, sino? Ano rin ha? Ano ka? Dili. No? Dili, agit to sa to. Dili, tingkunga, tanawa. Okay. Mike Son, here comes Anong Gasa. Atay lakaw ron mga igso no. Kung paaban si Bunuli, Kul Ili, Kul Dadan, Kul Tito, Kul Jilik. Padulong tag bukid mga igso no sa Bernisan. Dire ni takop sa atong lugar sa Lampayan. Dalam North Cotabato.
Sore-sore lang tayo mga ikson. Ngangantay. Nalay. Huwag siyang kulong dito. Mag-picnic lang tingalan niyan. Banilan mo ninyo mga ikson. Bawaan ninyo kung sa mga ibuhat dito. Layo ba ni? So mas putag bukid eh. Wala na lang sirado ng ano. Dito lang mo na. Sabay na sila tanam ito? Wala yun eh. Layo ba din? Sarang na to. Hindi pa ganahan din. Pag-nagana kasi. Ano ito maliliyan na itong asa ito na kuwanto siya sigurong kahimlay. Dugay-dugay naman daw wala ka ito nga sige bukid pati ito rin kita ni may digpon ani gig tuhod ron. Sige mo tab sa kay motor. Ang army bugat pa niya itong dalam. At yun eh. Baklay mo sila. Na po may mga bala dala. Ah, 12 kilos ang ilang atmas? Okay. Ang brutal armalay ito na magag. Kasi nang may isan dito? Wala pa no? Habis na naman guni. Hanggayon na na. Iba ko lagi yung sumakot dito ito. Mga ba nang dagdagan nila dyan? Ya ko to na niya tanawa kung kingono yang halik yang tudling oh. Kuwarti. Kumubagi sa kung isa ini human jud di. Kaana ko sa tungkod do ano? Dili, lalom ani. Ano sok-sok ka Oh, dire? lagmay kayo. Pag pangita nila kay kan. Bayas to. Lola Cirila tong nawala, namatay. Sila paduli mo tayo ng kapita. Hanggayon na naman ko na eh. Ah, limpyo na. Magabi diri oh, gwapo kay. Bunga na. Go. Bidam itu kajilik. Mengarai kena. Diri daw. Dito na ito babaw. Balik-lik lang tayo dito ba? Makasarap ito na kuan. Kada dia jalan na mo na dia ang pagpapaka dito dia. Kada unahan. Ah, Ha? Dili lang ta mo dito sa dito. Wala may bangker sa motor, bangker. Mana bawal. Ya. Ha? Dili lang mo. Tan lang di man nga ba. asa? Dala na. Muna dala na. Ha? Muna. Nung dili kayo kuan. Muna. Muna tre. Ah, diri ako niyo. Wag mo suro de doy. Dire.
Hilo na babaw. Murag dili kayo agianan ningon nyo. Murag dili ko kay tao ba. Oh, dili kayo. Grabe to ba? Hindi nakakita ko. Diyan, dadang. Asa na mabas siya? Asa na Mga bata. Mura diri ko naglipat. Hilo pa ni ka una. Huwag mo kauban. Sino ba? Hilo ko diba? Ano na dito man. Wah, ang kita ka. Tawag ka na po. Asa naman to sila di dyan dahil naabot nga. Nagdagandagan mo to. Palugsog man to sila. Ito, kita. Ah, naabot bisa dito? Nagbalot nila to. Pasiguan na yung nangagi dito ko kay hadlok na. Dili mo ito niagi. No? Pasiguan na nangagi. Dira ba ito namatay? Na. Oh, grabe abot yung tiguang na dire. Yo, eh. Kaya bang abutan? Sino ba no? Ay, tama. Dire to doon, no? Ay, kung ano ito, nang... Ya, unahan pre. Tumba bro to, di na kayo dito. Buwat to ba. Ay, dire kasi siya nang higda. Asa ba siya gikan? Babaw. Diri ang tinilas ng tapa duha. Dire daw. Oh, ba na? Oh, dire dapit. Dire. Ah, na kandilaw. Kanila. Kapag ka ba, hadlok ang mga agi siguro. Oo, diri sa tukamod din. Diri na siya siguro taman. Ipahuway, wadi. Ay, kanila. Dira yung sakos. Diri sa tukamod ya. Dili makita ay tanaw. Sabidahan mo na ito, no? Tama. Makita. Kano? Makita man ako sa video ko, murag patag man. Sabi- Uwi na ko, nindulog siya ba? Umod. Siyempre, mapangos gitu eh, kay batugon niyo. Mana ba nang agay dire kay dire gyud na kuan? Nabagnot ba? Ah, ito maagi dia dira na bato na. Naumod. Kita pasangin na. Kabalik ng bantay. Ano naman ang plano? Ano? Ako bra. Ayun. Ano yan, gini. Wala po ni matigbas eh. Unsa ka na siya, street man. Ay, nagkuhan diri, nag-drain ng tugyan. Diri bisa taman. Ngayon lalo na to. Isa yun yung mga farm. Action na hangak mga pag-adiri. May kaganing tungas niya, wala na.
Dengan tapang ko. Uy, hindi sila dyan. Dengan kurugkuan ko eh. Ako'y bachelor mo agad rin. Patindog ang lamisa-lamisa. Ito sa uladas ng kendo. Oh, ano, bulanti di tao, no? Ana. Ano pa rin da? Pagpilin ng lamisa. Kili tayo. Ano, major nilo na. Mawin ang dalan na mo kulo? Ito? Ah, udah ke dalam. Oke, ada dalam ya. Kung kami nila ko ano. Mais ka rin nila ng gari. Ini no, kanina yung mga lubi oh. Parang matalam na may gusto no. Kita ng talam. Jawa pa sa damay. Taas sa subayanan. Taas sa subayanan. Ano may mga lawa. Sus, kung inganin ni dito lang ang kanuli, kung ingani ako ang release. Ugtas yung ko kay sige mong kuwao ni. Ilam gini bunluton kay taas agad. Oh, talagmay po. Sambal na sa diri kay wala mong release. Ito putuntoy ka nag-ato ko diri nga daot mga ganito nya samot na ron. Taas kaya ang dos pa ano ba? Ang dos. Ay, kilo magdurong ito bayan. Kilo. Kilo. Ano ay kay kilo? Right. Kaya dugay-dugay mo ito na ma. Kung imo lang pa sundan ang kuan. Yang tagok niya nga mahimo siya nga na kataas dugay oy. Kapingan oy, kamahal ng guma. Tapi mo kita tag 18 ang kilo sa una no. Sambot na karon. Abot na 50 tapit.
Kali promotor na dire. Ah. Sila ni lupas ka. Mana motor ya. Manipak ni. Motor nangkol katungas mo ito dire. Itong badja ay sus. Tungas mo kurang badja pero utot-utot gino. Saya bajanya. Oh, koresa. Jadi gini tunggak ini. Pakai beli dan rugi. Bajak, kau beri kamu dalam permainan. Tungas masih koresa. Kenapa kita gitu doang ya? Kung mag-survey. Ah, yan eh. Basta way ang bakonon. Sulod mas motor. Puno ka nga. 5 kilos po. Kini ginoon. Ngani mo ang tasking. Dugay-dugay ginoon ka mahuma na ni. Pag barrio. Ano man? Kahoy gud. Kahoy yung malabo. Ito kung kuno lion na yung mga patay dito. Luta. Ayan guys, ako sa mga guys, kaya huwag kaihiyon si Kaon na. Undang pong kalintaura. Undang pong ginawa. Reminders mo na. Sahay, sobra kayo sa trabaho na to. Sobra na sa kuhan. Reminders mo na mula ng hindi ka masakit. Mura na itong pinsa. Doon itong oras. Wala mo po tulong na kinsa. Kinsa po. Itong oras po. Mura na kinsa. Umhuma na ito nga. Pagka-ugma. Ano man po ugma? Di ba nung no? Yan po sa ito huma nun. Uy, kumahan na ng trabaho eh. Kaya katagbawon po ng tao. Saan ang balay dyan? Kapo may naliaan, no? Kenapa po kanto diri ba? Kalau po kasulod diri. Dogan na kanyang balaya dahil. Mga tao. Kaya ang ginoo man ang ano. Pagbiya ka anak. Maayaw ka. Maayaw ni mo. Naagin ka tipo. Bawa pa rin niya. Sudah kita pergi. Hindi din po na kanako. Kita ko pa niya. Ano, kaya pang napag bahan. Pero ang mga nakalagay yung leader at ang iwan natin. Rumah. Sa una na po. Akana daw pininda ko oh. Walang sa ito. Ang inyong ilunhan. Mga report ang igamit. Pagkatang mga kinayos na boss. Sunod nila. Ang lunaw. Sunod nila na. Iya hello unsa. Kinaya, Dautan mo pakira. isunod. Muna si Kristo karon nakita na ko. Wala. Ani ka talag man. Nawa. Punta na rin. Pabukan niyo. Ani sige na sa lagi. Sa Ya, naman lingkod. tungod na mo, tungod sa mga pinili. Makubos-kubosan ka talaga man. Nang lalakaw pa mga ron sa pag-iusap mo ko sa espiritu, sa palibot. Andre, nasa mo. Nasa dito. Kaya, kada sila, iya mo nasamahan.
Mo na usay mabuyagan ka kay kana ba mabuyagan ka tungod kay dili mo sila gusto ana. Yan tao man hakot mo na masudlan. Tama yun. Mga suko sila nagpabantay. Uyong ko ng tagalibutan pero nag-ingaw mas Kristo. Liban pa katuig di makautan. Taong dautan di pero gusto patyo. Padala ni espiritu ang Kristo kaniya dapat kami. Nakaroon na man ako nagila ko dawat ako niya. Naman ako magsuti ko sa mga sinabi. Kasi tingko mo kamatay magbalita ko ng bakat mo sa mga hindi ko silang hadlok mo po. Papaminawa ko nung nabuhi ko para makakikap ako ninyo. O dili, gusto mo, ampiampo ko mamamatay ko kaya kung ito mo kawang gabi. Di po, hadlok pa. Tama lang no? Napaminawa ko, parang buhi ka, magpatay ka sa buhi. Tama na naman siya. Bakit naman ka naman? Oh. Asan na natin? Bukid. Ngopras mo. Ngopras mo dia dong. Ah. Kung tuusin lagi na ako, ay nako karon na. Ya, hay good kay. Mingkamo ta dong kay malaping pamantan, mahal ra bang nabi. Dari tagi ngay. Ang Kamot, kita. May matapos ang kalibot ng pagmahal sa rubber, ay asa na iya Ginoo. Di ba na? Ako sa mi. Sing ampun jud. Katong paborito. Tumanag yung mga suko. Ay, bulahan kay na ikaw. Bulahan. Balangkay. Pag dili pag Ano man, ila ay sakit mo pare ikaw. kinindri yo. Kubot. Ano ni tubigan Na may dito? imperno ka. Ang ko di Moises na. Buyo pero din ako ni cambio ni Bulawan. Ya dire sa me. Nga, hinay. Asa mi te? Kami. Salamat kayo. Niagi rami eh. Okay, salamat ko sa paway na kadali. Lagi hapit ka dali. Gati kariyo. Ah. Wala na. Gati. Laping yun bing, kay mahal na kay rubber. Mahal na. Bayad na mga tang ba. Tama yun. Tapping, oy. Kay Mama ni mo. dry up na, wala na tapping. Papa ni mo sinapit no? Ay, eksoon to ni mo kolo. Ganito. Babae? Kanan? Oh, di pa parehas pag mga naong. Mga dito sa badiding. Ang sakit mo tayo ng sakit? Ang sakit to? Ano ko? Ano mo? Asa mo dong? Kopras? Aw. Ay, kayo kopras. Mahal kayong kopras ron. Gokol sila sa rubber ba? Ano mga yuta din no? Ano yung mga tanong na tanong? Ano yung bakante ba?
Nag-asa po ka dong? Nag-asa po mo? Ay, sa baryo. Layo pa rin yung area, no? Ako katong balas ya. Kasada. Ang imbis na rin. Kasada ito nga bata. Ayda. Madre makyaw ito. Oh, ikot. Oh. Bago pa yung katapingan, oh. Oh, dati ko. Maode. Panto ba ni katawa po dito? Pagkatidyak kay magkaan na tapong update ka. Mau dapat sa Huwag ka na sulti na ko ha. eh. Huwag ka na sulti na ko para pagkita ka. Hindi ka sultihan natin dito. Masinuod no? Ay, dara ka? Wala sakit, di mag... Ako na ni. Isa man balay dyan no. Oscar nga, Huwag yung lapong ka. Oscar nga nanay. Ay sakit yun eh. Huwag yung lapong ka. Oscar nga nanay. Ilan yung balay? Akan din isang balay dire. Pero pagkita ko yun. Hindi na yung Awagin mo ng kahoy noon. Hamis ng kayo. Siya po din no. Namagay siya kanding mo. Bisog balahibo. sa birthday. Ang mga pa San Pedro, pustahe kaway klaro. Oscar Claudia. Sikat na ba ron ang pangalan ng Oscar? Ay. Robin. So nang ko tito gapon. Wati na. Sini si Badong, Badong. Ikana nila magsuo no? Karon kita may unahan ni nagamit ng pada. Ko na nay hamis oh. Ay, Yung nakasagdahan mo. Mga tagat. Gwa po pag unod. wala na may malit. Wala na mukaon. Maigot, tinggo ka. Ito. Palit-palita. Kenapa ka no? Ato hamis kayo to tong nagbuha ko buko. Oh, panite Oscar. Oh. Oscar. Video mo palaputan. Ya, ti. Adalah na bungon oh, kabugaw. Pupukaw. Mananggid na. Bago mananggid ang nagkakuha na para sure nga tagaan yun.
Grabe si Dugi. Oh, nagkagumam. Grabe sila buya kay Piso. Sobrang huwag yun ang kaka dito, nagigit-digit, no? Ano yung mga anak ni Paliwatan? Maol pa ta, tigulang pa tam, sabot ka po mag Samot. wala. Ah. Ditato ka ng batanon taba niya. Bapo ka ng mga bubag-bubag pa dahil may nga ka na. Oh, yung pangputar. Oh. Ngayon, dagat tip. Oh. Wapo ba tanon? Yung mga Ngayon nga. man. Hindi ka raw, inaanak ta sa pingkit man. Klaro ba? Ano no, bitali mo, kihat tayo na doon, yung saya tinuksan. Kaya nga to na, ano to na, gwapo ka. Oo. Pero karon Tapa sa... din, tapa to. Oh. Pakan ka, adik, moment to sa una nga, ganahan ta mukhaon. Ganang mga babae, ganahan, sa pong lalaki, ganahan kung mukhaon mangga. Kaya dala man ako pagsansing. Parang hindi na mukhaon mangga. Kiyat-kiyat. So na, magpakunot-kunot ko na si Mang Naong ko na kay. Ay, hubag pa Mang Naong. May kiyat-kihat di ay. Karon di na mukhaon mangga. Dakyat kihat pa ka diha. Kamang lab. Kamang dia. Piling kamo tigay mo. Ano ili oh, maayo kayo sa una ba? Dala ding mangga to sa uyab day no. So kaon day nito. Mana dali si Talin tungkol sa mangga. Tingnan ni sa putik luma mo gining mangga. Sumugaw garo dami ano. Di dami kay ito makasulon ni ka. Mo po ni putik as luma gid to ulam gid kay. Lam ka nila ton ko nimo. Lami kong sugton. Kana kay ato kayo. Elat ka tingala diha saba kay mi diha. Mas maayo nga naanad ka nga naanad sa atong kasabaon. Oh, sa atong kaprangka kontra naanad sa atong pagka serious pero mangita ni tukbonon. Tama na? Yeah. Ano sa Ano Bia? na padiyos-tiyos ta dito. Kaya ito. Hingitan to po Oh, ba? mas maayo pala maklaro ang atong kinaiya. Di ba click no? Tama gud. Oh, parang nga, hindi mo nila nga. Lumalo man. Manok na kinaot. Hindi kinako. May maklaro. Mas maklaro ilahan ta minsan. Sa dong, yun ano po ka diha. At wagan nakakita mo kunin mo basta yung patong gare kiat mo ikagnaw. Wala naman yung kiat yung patong kan kiat mo ikadaan sinasabi ka. Siya mo magkakaroon kiat yapon ka. Wala klaro. Diyos man ang isunod kanino. Kato, asa di mo nga to? Wala naman kayo. Uban ka mo kay para saba kay ka. Ilan na namong kinsa gipang kapoy ano di na katawa na mo na sila. Tuntuno dili tam katawa niya sila nagbuhat kunuhig maayo nya nagsige gali sa katawa pahiyahay kita hinuon ng Botog. sila kuno Buhat og nagpakarong ingnon kita hinuon nagbuhat og maayo. Tinto tay. Diba lang no? Kontento ra ba? Labi na di. Alipayon. Dapat kung katawag ito karon ni mahal-mahal ng rapper niya magbuot pa ka. Ang rapper yan. Mahal pag yung binangay. Oh. Tawag kita ni. Kamo yung katawa lagi nga kanog ko ano. Ano dagang Kabugaw. kingon ma. Sus tapusan ng kalibutan na unsan may kalibutan karon wa na gyud. Sana. Mutya. Mutya ng kalikasan. Mutya ng Piso, bugaw. Mutya ng Pilipinas. Ay. Oh, mutya. Kuwag kasi nanay asin din, eh. Tagisa ano yung buho tagis kayo. Asin mo tos lubok asin kay ganiha. Jagan mong ka. Swimming pool. Kay ganiha asin nga akong sudan. Nga karon sudan gyapon ako asin. Asin na sundan no le ba? Kumba dito na dapat. Ya asin akong sudan ganiha. Otik ba? Otik? Otik. Otik ba? Otik ba? Hangad-hangad na din ta sa dari tinap-anan nga paat bababa maingon din yung mama nga.
ako ayaw sa nagkauna ka. Ako nang subakan yung hapon. Di pa kaniyon to, wala ka man giluto. Magiging nag-aanak sa asin. Ayaw gilapti. Ayaw kinapte, asin na lang. Kaya subak na to na sa bulay yung hapon. Bangay no? Oh, really laptan. Kaya ligahe na yung mata dito. Alas 9 naman ang taron. Sige, suksok pa na ato. Terus na sa asin, mga. Ito mong dito sa Alas 10 na din ang lamang ba? asin mo. Ya, di ko mulingi. Di ko mulingi pag is mama. Di ko mulingi ang mama. Alas 6 pa karon ay. Kaya ba? Alas 6 pa. Tama, gwapo mo tayo, murag buungon. Ora kayo ma. Okay na. Mo na ito ingon mo. Sino yung kauga? Yung bulang sa inyo. Ay, mga ganisutan, kaya adobo man. Kuwasin man. Dahil na bitaw, mga tanong Bruno, ginala nag-abono para matamis. Ini, sa una, tamis mo gini kayo. Sana diyo. Abono diyo, eh. Bunuhan eh, bunuhan eh. Utan ako ninyo. Utan ako ninyo. Tungkol sa mga tanong mo daghan na kanya spray na, wala na sa natural, wala na yung potassium. Ang Yuta. Ang yuta nga, kaon nila no, mineralit. Wala na yung potassium. Tama yun eh. Nitrogen, phosphorus, potassium. Ang nitrogen na siya nandun, madala na sa tubig. Ang phosphorus, ang potassium, makapabunga. Kulang na kaya hang itinhanglan, nga kuan, Walang potassium, protein. nga nawala na. Kanawa ko ang tao karon si gwapa kayo nga walay sudan bisig pingit. Ano man, wala yung lamig kalibutan. Di ba? Di ba? Ay lang ko kapil-apil. Ay lang ko kapil-apil ko lang. Pero si Anton ba? Anton. Anton! Inana na yung mama niya. Mag-ano nila. Tan! Yan nag-drop. Nagdula man siya. Mang! Ayaw sa kong sugo, Mang. Kaya na ako ibuhat. Wag ka sugo ka. Ayaw sa kong sugo, Mang, ha? Kaya na ako ibuhat. Pag kung tinudaan nga, dili mo malain ka sa komedya, kaya piti ito daan, kaya basig magian mo, hindi mo pwede. Pwede, like mo. Pwede kaya. Kasi budong, kapado mo ba din, hindi mo mulain, kaya gaon po. Matayin, ay yaga-yaga lang ng kontra. Lagi ayo na serius. Ako ginang kita. Serius lah. Sobra ka Maginoo nyo kay Pastor. Kana ka? Ano ba? Sige pa ingon Maginoo yung kusog mangamang. Marayapon. Magino, pero medyo ba? Bastos. Bastos. Kaya ang tanang butang sa kalibutan, gito sa Diyos. Ang bastos ana wala ni mo wala gibuhat sa kana. Diba? Mangluwa ka di anak bastos ka buat kita tama. Ang mali yung mong tama ang ganito ba? Ang mali yung positibo parang magtiga. Let's go. Negatibo yan. Mo decision is bodong nga mo ba? Alam mo lang. Dito sa ko. Dai, dito mi dai. Kanan. Oh, gamay ng dala panak dito. Lusot na dito sa payan gimmick. Dapat dito dalan dito na. Napit na kayo na. Okay na. Basta ko. Dito sa mi. Salamat sa Facebook mo. Salamat eh. Dito sa amin. Wala ka nami kay pakisabaan na mo diha. Ikaw na may kay busog na may buongon. Kamu nalihipos anak. Ingon po daw nga. Iya, tigigan na sa da. Nandungan na gumibudong pangabuno o ulan na. Detekto kaya po nagmula na. Abot lang. Yan eh, mas yung.
Apa? Ah, agi sa iya. Pero kung piinit, Mga igsoon, kung bago ka pa lamang, napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko ka makanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. kuha ko. Kaya akong dam ko, nabangag ni dire. Kaya ako lang dyan ako. Crack ko mami. Kuha lagi na mo. Muhil ni. Naligid ka ko. Pag anak na ko dito. Mabato naman. Wala akong dam ko. Ito makinig nila na. Palaman. Ano yung sign niya? Hindi, dikit na dito. Lubong na diya. Kuha ng sunod. Baka na. Palaman dyan. Pakuha na ng sana yung mag-iinsan. Sige yung business na dito. Kadang di, kadang bukli sa orang, wala ka buhat. Kamu to, gamay kayo kumuhin. Kaya kuwan lang, hindi lang sumusunod. Dua ka tuig. Siguro nilang yun, hindi na sikulo. Kaya mo, ang dito, kanahin dito, kita, paninigod dito ka. So, ana mo nang ditirahan kuan pag ginabuhat. Kasama ang numero ni Puang niya ni babawa ka na ni hagtik magdako. Bigo ko nag-ana. May buak na yun. Kabkab din na mo. Mura ba dito na? Pagyatag sa ang bantay ni. Pabalik ang na mo pagka tunog si Mana. Patay mas baka. Yung edisyon ako. Nakuha na yun. Ito na mo po sa mga. Ito pa ba? Focus ko po magtambang mo. Ako na kayo ng basto kaso ko nang hinayag paksi. Lanjig, ani? Muwilig na ako ito. Pinaka anak kan ito na. No, pre. Ano yung hupin mo sa unang paligid mo dito. Ika ka lang ito. Kami ito na paligid ko. Lalo, paligid na mo dito. Yapon. Paligid ko. Ito na lang. Kami ko mo ito. Sus. Tigin ba sa digit itugot sa nagbantay ani. Tag-iya. Sa kabuhatan. Wala ang digit eh. Digit ni hatag. Hatag magtuto kay angkol. Nga man balikan. Yung tabak mo. Wah, baka mangitinod niyo. Baka. Abakada? Bakalik no. Iga halaman na. Ay, Abakada. abakada. Ha? Bakawi. Ngananin magkuan. Ngananin magkolor ang abakaw nagpula-pula. Sinano mo dayo? Kay galing niya. Bakawi. Abakada. Iga halaman na. Baka kay kiloan eh. Kay pulo. Oh, baka. Kung kasurod tag-utor din, magdala tag similya. Karon. Ha? Oh, ngayo ay lang. Hindi kami tag-iya ni.
Pre, para sa kumpare. Sunod na, buti milyon. Ha? Kita ko si Miliana ba kayo wala na ikot na magdiri. O ganit. Manaping na lang kay. Kaamang kinay sa machine nga ikuha na ka. Lagutin. O gani. Butan sa. Ako sila kito lagi. Mati area na ito. Ayo pa? Uy! Pre, inyong balay sa ano? Ato payat. Oh. Ito ka itong gibuhat ang lodging house. Ako kay... klaro juga ba? Artista ko. Masubro kay ako i-focus no nga kamu may artista. Kumpiyansa ka. Ngani rin ni pero ngani ra gud ni. Ambok ka ni ron ni. Nabi mga ito agyon? Bisa pa diri ulit. Pura pa ninyo. Sige. Got yun. Paon na ni. Ay, di ka na tubig, pre. Oh, Nga na kay tubig. ako. Ada ko mali naman to eh. Kumpay ka pa na itong sa... Ay, butila. Alahay, no? Asam ni kitang tubig. Pero mo rin yung ikuan. Gawa po sa kata ni. Grabe pag kinalutay ni mo ano yung pagbalay ni mo ani oh. Di kan yan dito kalok niya ba? Sa una tong gid kanian mo no. Ang boldos din eh. Sabi na sa kumbaw ginag-operasyonan. Ano? Kung nagkakadulong diri okay. Ako dia diri man tag. Oh. Sabi na ko yung magsalot niyo. Sana nga tuwa. Pabawa ni karsada pa ni pabawa ni. Pagkakalo. Kada no yan. Kariya. Dapat na diri kiniyan. Supoy na. Ito yung kudahan na dito. Duyan. Pwede magduyan. Kan dili mi magdugay pre. Dili ko kami kadto pa mi kay area ni Dilik. Asa tagi? Kasi ito na jinik. Yakang iriya gapon ni doon. Yahan mo na yung dalan diri. Mangayo niya kung similya dia ba? Kasi ikaw lang makadaon dito eh naman wala mo ka. Ay kapoy man. Maluag eh. Pakahon lang eh. Bahala na basta kugot lagi mi nangayo nimo. Ano lagan pakero? Pangwarta niyo ha. Ayaw. Dire dalang mi, ikaw na lang daghan kayo na. Eh wa may area dito. Daghan mo gyud malinor gani ni kamuha niya.
Ganon pag yun. Saya kayo. Pila na ka kilo ba? Pero ay, Bueno. Pero paminaw ko nga dili na ni abak ako ng native mo. May trip nga ba ka? itong native sa unang gagawin ko. Buti gahit na yun. Nagkaning tuway ni mo ba? Mga tuwain ito. Kinakahanan ng tuwain diri. Tanawa ko do ka. Anong abot mo na din tuwain? Sagingan man ni diri. Ah. Di amo ako to pre kay bisig tali mo guwantan lang tali lang ang may guwantan na lang usaging. Ah, grabe no? Trabaho sa mana. Pero wala abono no. Grabe yung saha ba? Abre! Ay. Makadala ka, kung hindi na ito. Sagingan ni sa Sumipro dire. Mo din na kasara dire. Ay. Kaya pala. Kini, naboldos ka po ni. Ini diri. Tawa rin ng buldos. Tel rin ng buldos. Wala kay saging diri na. Ini kuma ani kana wa magigaro. Likon pa mga tuwain na. Wala itong nangwa ko dito na gilid na. Ang itong Pay? ikot eh. Ako'y tag-asa na yung Masabahan mo tagas na. Wapo ni. Pahigot sa uguma ba? Anong loading? mga dato. Oh, Jod, inang pag tamad. Inang pagidog. Hula tag ayuda gining mga pobre. Kasi kabalo kung saan pag trabaho sa mga pobre niyo. Ato ra putol sa pagpangimbong. Wag. View dire ba. May isa ano. Ari naman kita sa bukid ani. Kumukaro ang sabon sila kang kahoy. Totoo na dia ba? Pinira dia. Ano itong nagyan? Nagkwanta ko, naggatod itong matay? Bunga to daw. Nada ubos. Ah, nara dahil dira sa boss? Sumpay nga pa na rin. Madi na ang taning simintuhon ng kulok-dok. Kapitan pa siya, o pa siya namatay. Enta. Dako ganda ni nga budget din, no? Kung nasiminto niya ni. Lapad, piting pagitaas ba yan eh, ikaglampayan. Pila na yung kilometro dali, ikaglampayan. Dire. Ika sentro mga kaya 5.
Wala na. Asal ni kutob ang kanan ni Persada. Dito ka. Dito na to. Ano mga balay-balay ito. Ya, regular dito. Yan at pag-ian ko rin. Hindi kayo daghan kayo ang iba naman din mo. So una daghan ka pala. Bisa na ang purok dia. Sa ko ba sa lampayan? Sipin. Lampayan pala dia. Oh. Ito ka nilek, apot ni. Dini ka pun suruh ni. Ah, kapos binangay oh. Ah, kaswerte mas tagayaan ni kading mahala sa pandron. Kading mahala sa binangay. Tiba-tiba gid mga tagaya sa binangayan ba? Ah, sa kainit guro ni. Oh, sakit yun din yan. Dako ka. Pero ka nang napiko sa ulan na. Bawa naman na kayo. Tuyo po naman niya ako na dahon. Pinit L. El. NFL. May dahon ba? National food lang. National food. Nawala na food ang bid. Anak jay. Nawala na food Nawala leaves. na food ang bid. Kita nak ini dia. Ito naman. Mura mo nag-isprihan o kuan like. Food for day. Bisina. Ano man eh? Ano man eh nga yung kadabaw man eh? Bursa. Uy! Ada sakit nga anak dahil. Oo, nang oras ako dito. Kaya bang kisa na. Ilahan ng China no. Kaya binangayan no. Ay, kapatbon. Asa mo size dia? Kasada na dia. Sila ni pagkada na ada. Kasada na ito pa. Kaya mo progress ha. Leroy mo kung ayaw. Marabang man to dito speaker so kada ano na. Progress ng tabok. Ito na yung saging ko. Asa man dia imilisyo dia? Ay, ubos. Ako lang sakingan no. Ubos na ng sakingan. Bisyo mo na. Apa? Ah, diyo. Ubos. Leroy na. Ha? Ay. Wala na ning ipalit bilang ko ano bay. Di man ni ipalit. Kana kang miroy na oh, ganang kuan. Sakingan patbon. Palit bilang. Ah, Mugani kang miroy, kana sakingan patbon. Ah, kanawa. Pag sunod na, Binangay. ubos. Ubos kaya. Bisyo na. Kaya sakingan na. Kasabi na kasabahan no. Bisyo na. Ano ba yung naman na akibus? Yo. Yawan. Mas sweet to pamandin na sila dito sa kuha. Uwa mo gyud. Sweet to pa mas kuha ba nga. Di man to diri. Kumuno nga taga diri noon sweet to may no. Ako sa naman ni oy. Ano bobong? Tama-tama gina diri. grabe dito. Sal. Ako nagkakam na ko dito sa ubos. Kadime. Ha? Kadime tapit naman pa. Dili dito sa Herodias dan ba? Pero dia ana dare. Oh, ubusan eh. Maganda. Gana kay area de babong. Dagit ka. Ah, tingin bahin ni Bidik. Dili. Kailangan mo siguro. Hala. Bahin na niya. Ha? Ay dili. Murag Leo is na ni Gabo
Sila ay nakakuha Kapito sa sentro. Oh. Tama? No? Oh, Balik kaya mo. kaya may nag-maintain diha sa una. Labiran. Mga labiran ha. Kasi hindi kita lang. Dahil gumadaan. Dati gumadaan. Ano? Tulog pa yung motor. Dari ramai di situ niyo. Kaning tungura lang ba? Pero biyahe na ganyan na lang. Abot dito. Wala gaw. May kurat ng motoran eh. Bang. Dali sa ka. Oh, na ganahan sa motor ngayon anak. Yung dala na. Ha? Suha na niya. Ganahan dito sa may katong siminto. Ay, dili to. Way maraprod to. Maraprod to siya. Di siya kadulag maayo dito. Di mula. Magkuhan lang siya. Maglayon sa dito. Si panghuyab ang motor. Panghuyab. Trabaho. May challenge na. Dala na. Kaya ay di ako para aning dalanan Oh. panghayo. No? Sayang. Tuyo kini. Oh. Tuyo ni dili na kon kita na. Ano ang buong tuyoon po di patay? Pastel ro. Ano man? Iya. Saan po? Saging ka po. Ano dahil patyo na dili naman na ha? Dili na? Tanan gina sa kumpitan. Ano ka? Sus, pag bratos binangay. Mahal na pong kadaba. Mahay na po. At ito yung mga guwang no? Parang yung pang tubayin taon. Ano, makahilo na din eh. Nakuan na dahil yung tulungan mo? Matanggal ra. Uy, yawa ni. Ikan lik no, bago pa ni ba? Bago pa ni. Matanggal lang siya, mga ano ra, mga ipo ra lang gikan sa punuan. Oh, nga bali oh, tawa. Bali siya ba? Di siya bali lang ang medisina na. Ikaw ko nung kaunong kang medisina, batam ko ay. Masa pa medisina ay buta tanga na. Ibon sa? Ha? Run up. Oh, Karang Estamol. Na, gusto mo. Kung saan mga gabay? medisina man. Medisina po. Litas ni may mong Tablitas din ha. Abi ko medisina. Kita na tuwag tutuboy. Ha? Hindi ka na to? Dagko ra ba kayo tayo sa ginga? Oh, mga dagko ba? punuan gid ko ano, di ba? So, dagko aning bulig mo ni. Yan, dato. Lagi yan. Budula. Muli kampano. Ang kampanong nito. Dili araw. Nakato dito. Muni